Hi guys, it's me, Flordelis Morales. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng native lechon manok. Ngunit kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, maaari nyo pong i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para sa mga susunod na video. Ang pinakauna, i-marinate muna natin ang native chicken. At ilagay natin yung mga ingredients sa loob ng manok.